Ready? 1, 2, 3, go! Bitches come and go, bro! But you know it's Ready? 1, 2, 3, go! Bitches come and go, bro! But you know I stay. Sagwa, 1, 2, 3, go! Bitches come and go! Bro! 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 Bebe, sakit ng tiyan ko sa ice cream. Ha? Sino to? Sino to? Joshua! Mali. Joshua! Mali! Joshua Garcia. Porket narinig mo to, Joshua agad? Bakit? Hindi pwedeng ako, ginaya ko. Hindi ka ba nagsabang kakapanood kay Joshua mo na yan? Bakit? Idol mo si Joshua? Sa TikTok lang naman. Idol mo si Joshua? Sa TikTok lang. Sa TikTok lang. Ako, hindi mo tatanong. Wala. Idol ko si Ibana. Ako lang may karapatan Bakit? ng idol ng iba. Wala kang Ikaw. pake. Kung idol mo si Joshua, idol ko si Ibana. Idol ko yung puwet niya. Ikaw lang mag-isa. Ikaw lang mag-isa mag- Good night. Bitches come and go. Bra! Ganyan daw. Good night. Bakit? Huwag mo ako mabulo-bulo dito ah. Meron tayong gagawin ngayon, Labs. Panoorin mo. Yung gagawin natin. Ulitin mo. Oh. Ba't naman ganito? Oh. Di ba natin kaya yan? Di ba madalas ka mag-TikTok? Huwag ganyang steps lang. Gusto ko yan. Pilit pala yung gusto mo. Oo. Tingnan mo, di ba mouth to mouth? Bitches come and go, bra. But you know, I stay. Hey, patugot ko. Huwag ganun, Labs. Yun nga yung gusto kong gayahin natin eh. Ang dali lang naman yun eh. Bitches come and bra. Bitches come and go, bra. Napakadali pero ayaw mong gawin. Oh. Makainis ka. Ganito yung gusto kong gawin nga. O, panoorin mo muna ulit. Na. Kaya mo yan. Pahiga. Di ba nakahiga sila? Oo, higa Oh, tayo. higa Ay, tayo. ayos ako. Oh. Ready. Ayusin mo. O, higa ka. Nakahiga sila eh. Dito ka din. Parang wala mo. Natatawa na ako dito. Huwag kang ano ah. Bakit? Hindi mo pa ako nakikiss bawal. Ay, wow. Paano? Bitches ka. Dali na, bebe. Hindi ako nag-brush. Yeah! Okay lang yan. Love mo naman ako. Okay, ready. Nagkikiliti ako. Nagkikiliti ako. Hindi ka pa? Okay, ready. Wala pa, sir. Bitches ka. Dali. Gago to. Gustong-gusto eh. Ayun na. Excited ang puta. Excited. Tignan mo. Yung uso mo. Tignan mo. Wala pa. Ayun eh. Bebe ko pa gusto mo rin. Dali na. Hindi mo na. Ayun. Hindi mo talaga. Ready. Promise. Idikit mo dito yung labi mo. Tapos pipikit tayo. Bago tayo matawa. Oh, ready. Paano tatawa na? Gagi! Nakapikit kasi yun! Ba't kasi tumitingin ka? Nagkikipag-eye-to-eye ka kasi! Ay, hindi mo kaya. Gusto! Hindi niya kaya. Gusto yung eye-to-eye! Oh, ito na. Ah, pingit! Pingit! Ano naman? Wala kang ano. Sabay tayo. Bitches ka! Huwag ka mo naksing bubuk ang mata. Ikaw muna! Napubuka ng mata eh! Nararamdam talaga yung lips ko eh. Dali na. Ako gumin talaga yun eh. Seryoso daw ba? Tutugin daw mo. Bitches coming, bro. May kasamang hini ngayon, bro. Right. Ka, dali na, game na. Ready? Oh, pigit mo na ha. Pigit na. 1, 2, 3, go. Bitches coming, bro. Ready? Gusto. Ayaw mapigil. Ayaw mapigil ha. Gusto pa ha. Sinasamantala mo yung ano ko, no? Labi ko. Ikaw ang nag-isip ng content na to, ikaw kaya. Bebe! Nakabuka yung bunga nga. Ready?
Buka ka, tangi. Ready? Ready? 1, 2, 3, go. Bitches come and go, bro! But you know step. O, diba? Ikaw na naman tala sa akin eh. Last 2 lyrics ako lang nagkanta. Ang daya mo. Dapat tayong dalawa dun eh. Last na talaga, bebe. Last na talaga. Ready? Baby naman! Okay, ba't ka nanampal? Ba't ka manampal? Tawa ko ng tao ba? Ready? Ready? 1, 2, 3, go! Bitches come and go, bro! But you know I stay. Sige, 1, 2, 3, go! Bitches come and go! Bro! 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 Adiri ka! Bro! Aray! Ka! Kinailay-laway ka makakali. Adiri ka. Adiri ka. Tignan mo! Bro! Bilis ng karma ko. Oh, ano? Karma mo. Ano, Labs? Ano lasa ng ano ko? Laway ko? Lasang hindi nag-brush ng one. Bitches come and go. Bro! Bra! Sinala mo lang, no, Labs? Tama ka ba? Ka? Tama ka ba? So yan mga kaning, tagumpay na naman ang ating naging kalokohan at katarataduhan para kay Boss Jesse mga kaaning. Alam nyo naman, kapag nagplano ang mga Team Edmond, ay panigurado, kakain ng laway yung Boss Jesse nyo. Ba, umilag ka na dyan, alas ka na dyan. Nag-outro na ako dito eh, Ray! Aray! Saan ka na? Pag ikaw, hindi man ako napipikon. So shoutout na tayo mga kaning para matapos na tayo dito. Baka saktan pa ako nito eh. So ngayon mga kaning, shoutout muna tayo at isa-shoutout natin kung sino yung mga nag-comment at nagpapa-shoutout sa last vlog natin mga kaning, no? Shoutout natin si ano Labs, si Azayon. Sabi niya, I wonder why hindi pa kayo nagbo-blow up. Grabe yung content pang a few million subs na eh. Keep the grind lang sana and try nyo best nyo para may viral na mag-spark sa YouTube channel nyo. Wow! Soon! Maraming salamat sa suporta at motivation na Zion. Alam nyo mga kaning, kapag nakakabasa kami ni Boss Jesem ng mga ganyang comment, ito yung mga nagpapamotivate sa amin para magpatuloy sa vlogging. Shoutout din kay Robert Grico. Shoutout din kay Miguel Bacuna at kay Karil Jade Ashwal. So shoutout sa inyong lahat mga kaaning. So again mga kaaning, maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Team Jemon. And mga kaaning, at sa lahat po ng mga naligaw dyan sa channel namin, ano pang dapat mong gawin? I-like mo na yan, i-subscribe mo na yan, and click the notification bell para lagi kayong updated sa every upload namin ni Boss. Laway!